So magkano na nga ba nagastos ko dito sa GSX 150 ko? Good morning guys! Welcome to my channel. So for this video, gusto ko lang i-share sa inyo kung ano na yung mga modifications and accessories na mga nilagay ko rito sa GSX 150 at kung magkano na ang ginastos ko lahat-lahat. And also, i-share ko din kung saan ko sila nabili. Either online lang naman or actual na shop. Kung online, ilalagay ko yung link sa description box. At kung shop naman, i-mention ko kung saan ko nabili. Alright, warm up. Sana pala hindi na umulan. Okay, let's go. Okay, so first item on the list is itong side mirrors. MHR side mirror, galing Indonesia. Sleek and edgy ang design. Yan, there's an MHR logo dito sa likod at pati sa harap. So nabili ko to online sa halagang 1,000 pesos, more or less. Okay, next naman is itong aking Motovol phone holder. So very common na phone holder to, no? So ayan siya, adjustable. At binaba ko lang siya na ganyan. And I got this for 393 pesos. Alright, next is the gauge protector or yung gauge cover na clear. So same yung nasukat ng Raider FI gauge at nabili ko yan sa halagang 99 pesos. Next naman is RCB lever grips. Itong color black. Yan, na-share ko na rin kung bakit ako naglagay nito, no? And I got this for 195 pesos, pares. Okay, next naman guys is itong dalawang button sa baba. Itong red button na-share ko na sa inyo, no? This is my quick shifter. At connected yan guys sa aking ECU sa SARP or Jukin 5. Okay, so testing natin yung quick shifter. So for this silver button naman, this is what I use para makapag-switch ako ng mapping. This is related to my ECU that I will share later. And ang function nitong switch na to ay para malipat ako sa map 1 or map 2. So may ilaw din yan, pakita ko sa inyo. So pag pinindot ko, ilaw yan. Yan, ito yung color blue na ring. Ibig sabihin nasa map 2 ako. Tapos pag pinindot ko ulit, nawala yung color blue na ring. Ibig sabihin naman yan, nasa map 1 ako. So kapag ganyan na walang color blue, again, yan nga yung map 1. Yan yung parang medyo tipid mode kumbaga. And then kapag pinindot ko, yan, nakita nyo umilaw yung color blue na ring. That means nasa map 2 na ako. At ito yung medyo mas malakas sa gas na map, pero more on performance ang kanyang binibigay. Mas maganda umarangkada, mas maganda umataw. So nabili ko tong Halo switch kung tawagin sa halagang 148 pesos. At ito namang switch bracket, nabili ko ng 95 pesos. And of course, I also got a wire cover para dun sa wiring ng switch. So nabili ko rin to online sa halagang 150 pesos. So actually guys, ni-record ko na tong tungkol sa mga mods and accessories videos ko earlier. So may mga clips kayo na makikita na binibidyo ako siya sa garahe, no? And doon sa pag-video ko na yon, na-mention ko yung mga presyo at yung mas mga detailed information about sa mga parts na sinashare ko sa inyo. Okay, next naman guys is itong SGP tank pad. So this is made by Suzuki. Na-order ko to from Indonesia online. And I got this for 430 pesos. Okay, next naman guys is itong SGP radiator cover. So original Suzuki din yan, gawang Indonesia. At ginawa siya specifically para sa GSX. At nabili ko to sa halagang 834 pesos. Okay, next guys, sa tail tidy naman tayo. So the tail tidy is separate dito sa plate holder. At ang kagandahan dito sa tail tidy nabili ko, pasok yung stock na signal light, pati yung plate light. At nabili ko to sa halagang 1,360. Okay, para sa plate holder naman, this is a ride safe plate holder. Acrylic po siya, hindi siya bakal or hindi siya lata. Yan, ito likod niya, makapal na acrylic. At nabili ko sa halagang 346 pesos. Okay, next naman guys is itong paddock stand spool. Yan, color black, may logo ng GSXS. At kabilaan siya. Ito sa kaliwa. At nabili ko to sa halagang 264 pesos. Okay, next naman guys is itong cover ng pito. Napakita ko sa inyo. Yan, so galing rito ng Thailand actually. At nabili ko to sa halagang 100 pesos pares. Okay, next naman is itong Heng titanium style na kick cover. Nagtanggal na ako ng Kickstarter at nilagyan ko nga nito. At nabili ko to sa halagang 385 pesos. Okay, next naman guys is itong gulong. So this is a Pirelli Diablo Rosso Sport. Same lang ng stock, 130 by 70 sa likod at 90 by 80 sa harap.
So nabili ko to sa Takara Tires sa halagang 8,500 pesos, more or less. Harap at likod na yun. Okay, next naman is itong VMAX exhaust. Full system exhaust to. Ang canister ko ay V15 at ang elbow ko naman ay sandblasted. So nabili ko to mismo sa shop ng VMAX. Customize yung elbow na yan para sa GSX. At inabot to ng mga 7,000 pesos, more or less. May kasama din yung DB killer na nilalagay dito sa likod. Pero at the same time, meron din akong DB killer dito sa gitna. Yung mid-pipe DB killer na tinatawag. At nabili ko yun sa halagang 193 pesos. Okay, next naman is itong AFR bang. So this is a Racing Monkey na AFR sensor bang. Nabili ko sa halagang 200 pesos. Okay, next naman is itong LED brake light. So meron itong strobe effect. Nagpa-flash siya 3 times pag pumreno ka. At nag-i-steady pagkatapos. And then pag binitaw mo ang preno, babalik siya sa normal taillight. So yun yung naka-steady lang. Steady na taillight. Tapos pagka pumreno tayo, blink 3 times, tapos steady ulit na mas malakas. And then pag bumitaw ka, hihina, babalik sa steady. So nabili ko to sa halagang 120 pesos. Okay, next naman is yung mga parts na hindi kita. So umpisahan natin sa ECU. Ang gamit ko ay Sharp Cobra Series na programmable ECU. Nabili ko to sa halagang 10,000 pesos kay Joben ng sa Benworks. Pero pagkaalam ko ay hindi na siya nagbebenta nito. At kagaya nung na-mention ko sa inyo kanina, yung ECU ko ay connected dito sa dalawang switch na to. Actually, pwede rin talagyan ng second injector kung magdual injector setup kayo. So may abang din yan na wiring para doon. At bumili din pala ako ng Bluetooth connector para dito, para ma-tune ko siya sa cellphone. So ipo-flash ko na sa screen yung Bluetooth connector dito at nabili ko yun sa halagang 961 pesos. Okay, next naman is itong original na K&N High Flow Air Filter. So ang code niya is YA3215. Nabili ko to sa halagang 3,000 pesos, more or less. Fit din siya sa R3, MT-03, GSX S125, R125, at dito nga para sa atin, sa GSX 150. Okay, next naman is itong NGK Iridium iX or Iridium 9 na spark plug. Ang code niya ay CPR8EAIX-9. At nabili ko to sa halagang 579 pesos. So yun nga guys, no, I hope na-explain ko naman na maayos dun sa past video clip na ginawa ko para dito, no, sa modifications and accessories. And I think ang overall na nagastos ko dito sa GSX 150 ay nasa around 36,000 pesos. So hindi pa kasama dun guys yung tuning ng ECU at yung mga labor, of course, kung sa labas mo siya ipapagawa. Pero halos karamihan ng mga mods na in-install ko dito guys ay ako lang naman nang gumawa at hindi ko naman na dinala sa labas. So yun nga guys, no, so yung mga na-mention ko sa inyo, yun yung mga current mods and accessories na nakalagay dito sa motor ngayon. And yan siya. Medyo madumi nga lang kasi nag-uulan dito ngayon sa amin. Pero yan yung exhaust, side mirrors, yung mga na-mention ko kanina, ECU nasa loob, and yan yung tail tidy sa likod, yung ilaw. Sana tumigil lang ulan para makahugas na ulit tayo. At yan, so far guys ay nag-enjoy naman ako sa ganitong setup na simple lang. Kumbaga pan daily lang, no. Nothing special. Parang halos stock lang, 'di ba? Pero may dating kumbaga. So ayan siya, ang aking GSX 150. Tayo natin. So shoutout pala kay bro Ricardo Giles. Ricardo Giles. Maraming salamat idol for supporting my channel. At maraming salamat din guys for supporting my channel, for making me reach 1,000 plus subscribers. Sobrang nagpapasalamat ako sa suporta ninyo. And I will do my best guys para tuloy-tuloy ako makapagbigay ng mga content para sa inyo, especially para dito sa motor na to, or anything that involves motorcycle maintenance, tutorials, and mga useful information tungkol sa pagmumotor. So yun guys, I hope this helps. And let me know sa comments if may mga question kayo tungkol dito sa motor na to at sa mga molds or accessories na nilagay natin sa kanya, no? So that's it guys. Maraming salamat again sa support nyo. Thank you so much. God bless. Bye bye.